Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, i-share ko sa inyo yung naging travel experience ko sa San Fabian, Pangasinan. Meron din siyang separate na fee. Dun sa banana boat na trinay namin kahapon na activity, yung per person kasi doon is 100 pesos. So, 8 kami. So, ang binayaran namin is 800. Pero, ano naman, sulit naman siya.
yon. Sana makapunta rin kayo dun sa lugar na yon para makapag-enjoy din kayo, makapag-unwind kayo, makapag-relax kayo. And sabi ko nga, maganda yung lugar na yan. Napaka-simple lang niya, pero I'm sure na mag-enjoy kayo. So, thank you so much. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget also to like, comment, and share yung mga YouTube videos ko. So, laging tandaan, piliin mo ang Pilipinas, huwag maging dayuhan sa sarili mong bayan.